Okay? Sa mga kaigan, mga brum brum brum. Okay? Ano po si Jeric Gaming, ang ating pagbata. Ako si Juan. Okay. Meron akong jet. Kuya ba? Kung ayaw mo masaktan. Uy. Ulat ba? Saan mo ba ulat? Ang ating ngayon ay bomber pack. Ngayon, si Jeric Gaming nag-live. Hindi pa sali. Tiniel. Hindi pa sali daw. Wow. Kuya Jeric, shout out. Sito siya tataw na ako. On mo na sa... Bot ng kauban. Champion! Woohoo! Chex! Boy, segunda ba yun? Tama ba yun? Ito na. Love you bro, I love you! Ito na lang, hindi nakatulad sa akin. Sige na. Ha? Hoy! Asa mo mga balay ng puki na? Ang balay di. Ang awa, ang mga balay. Okay? Yawan eh. Loh! Ang balay. Nakutob na yung mga naog. Mamatay ko. Ah, marubot. Sukatan ako. Mukha-mukha ko. Ginagawa mo, boy. Ginagawa mo! Buki nam! Ginagawa mo. Karate, buki nam! Busan na mong crowbar. Ang crowbar ninyo. Talaga ba? Nagawa nyo! Puki nam!
ka. Ano na ka? Ano nyo? Bubo, liwat kayo ni Bok-Bok. Ay, na may Bok-Bok. Sorry, Bok. Hindi ko sinasadya yung mga sinabi ko. Boom! Na. Tignan kayo. My friend. Luputi ka ron. Wait, dito eh. Ay, ganawa mo sa tao nga nagod. Na. Oh my god. Asan din niyo rin mga puki na. Ah, grabe sad mo eh. Suno inyo umoy. Mayo na inyo ba? Lagay ko. Ikot, ay, wala. Ah, itong isa. Ano ka? Okay, nam ka! Ginagawa mo, boy! Ginagawa mo! Una na, ginagawa mo. Ginagawa mo! Woo! Ginagawa! Bullshit! Ginagawa nyo. Kung ganyan sa akin, mabad naman ako eh. Hindi na akong gagawa ko tayo na dito. Ano pa? Tupat. Nagawa mo bro eh. Nagawa mo. Where are you now? Oh shit. Ano boy? Stop. Look! Dawa. Pitik ka raw. Uyo. Siya ako. Wala mo to na save ko. Mama. Miss ka, dili. Wala to na save to ngayon mo kwan. Mangilabot ka. Oo. Warasi ka. Oo. Lagi Ano deh? wala na inano.